Hello guys, so what's up? So sa last na video ay napag-usapan natin yung first four ng ating discussion. So napag-usapan na natin ito hanggang balance steel percentage. So ngayon naman ay pag-usapan natin yung let's discuss some solutions sa mga example problems. Okay. Okay, so una nating problem guys ay ito. So example number one, for the beam shown in the figure, if f sub c prime is equals to 4,000 psi and f sub y equals to 60,000 psi, determine the steel ratio, the minimum steel ratio, and the maximum steel ratio. Determine the design moment capacity, that is the VMN, of the beam in kip feet. Okay, so sa ating beam guys, meron ditong cross-section ng beam, ayun. So yung ating width ng beam ay 15, yung effective depth ay 24, ayun, tapos meron tayong concrete cover na 3 inches, tapos 27 yung total depth ng ating beam. Tapos meron tayong apat na reinforcing bars na number 9 bars. Okay, so take note English guys yung ating problem. Okay, so now let's solve this problem. So dito tayo sa whiteboard. Lang guys, no? Okay, so ang kailangan natin i-solve guys dito sa letter A is the steel ratio, the minimum steel ratio, and the maximum steel ratio. So dito tayo guys, no? So ang kailangan nga natin ulit is the steel ratio. So ang isa-solve natin dito is, wait lang. Okay, so ang kailangan natin i-solve nga is the steel ratio which is the raw, minimum steel ratio which is the raw min, and then of course the maximum steel ratio which is the raw max. Okay, so unahin muna natin guys yung raw. Okay, so of course alam natin na yung formula ng raw, that is the steel ratio, is raw is equals to AS over BD. So yung AS dito guys is the area ng steel. Tapos of course yung B is the width and yung D dito is the effective depth. Okay? So i-compute muna natin guys yung area ng steel. Ayan. So dito muna tayo guys sa ating figure. Ayun. So meron tayong apat na number 9 bars. And we know na, di ba nga guys, kung naalala nyo yung bars, yung number 9 bars, yung isang number 9 bar ay sinusunod niya yung area ng isang square bar na 1 by 1 inch. So ibig sabihin, yung ating area ng isang number 9 bar ay 1 square inch. So since meron tayong apat na number 9 bars, so that will be 4 times yung area nga ng isang number 9 bar ay 1 square inch. So this will be 4 square inches. Okay? So of course, yung ating B at saka D is already given. So yung B natin is 15 and yung D natin effective depth ay 24. So 15 inches and 24 inches. Okay, so all we have to do is substitute guys and makukuha natin guys dito yung ating steel ratio which is the raw. Okay? So ang lalabas dito guys pag kinalculate mo siya is magiging 0.01111. So I'm using 4 significant figures. So ito yung ating sagot. Okay? So ayun guys. So dito na tayo ngayon sa raw minimum. Okay, so dito na tayo guys sa raw minimum. Ayun. So ano ba yung formula natin gagamitin sa raw minimum? So kung naalala nyo sa ating diniscuss kanina, okay, yung raw minimum ay eto. Okay, wait lang. Yung raw minimum nga is 3 square root of f sub c prime. Ayan. Yung mas malaki sa kailang dalawa. Di ba nga ito yung gagamitin natin as long as ito ay mas malaki compared dito sa value na nandito. No? Pero kung ito yung mas malaki, din ito yung gagamitin natin. So in other words, kung sino sa kanila yung mas malaki, yun yung gagamitin nating raw minimum. Okay? So, isolve natin guys yung raw minimum. So, balik tayo dito sa ating whiteboard. Okay? So, para sa raw minimum natin, that is, yun nga, yung 3 square root of f sub c prime over f sub y. Okay? And this must be greater than or equal to 200 over f sub y. Okay, so para klaro tayo guys, no? So ito yung gagamitin kung mas malaki ito kesa dito.
Pero kung mas malaki ito, then ito yung gagamitin natin, no? Pero kung equal sila, edi pareho lang yung gagamitin natin. Okay? So, of course, meron tayong given f sub c prime at saka f sub y. So, according to the problem, yung ating f sub c prime is equals to 4,000 psi and yung ating f sub y is 60,000 psi. So, substitute lamang natin guys and makukuha natin yung raw minimum. Okay? So, ang lalabas dito guys is ito, 0.003162. Tapos dito ang lalabas is 0.003333. Okay, so saan mas malaki sa kanila guys? So, ito yung mas malaki. So, therefore, ang gagamitin natin is na raw minimum is equals to 0.003333. Okay? So, ayun. So, na-solve na natin guys yung ating raw minimum. So, actually guys, no, pwede naman. So, actually nga guys, no, so pwede naman natin i-compare yung ating value ng raw minimum na to dun sa kanilang table na present ko sa inyo dun sa kabilang video. So actually, no, I suggest na i-compute nyo lagi yung raw minimum or raw maximum. Depende na lang kung nagmamadali ka na. Okay? So, ayun. So, kung hindi naman siya importante sa problem, ay pwedeng i-table na lang. Pero kung kailangan talaga i-solve, then i-solve nyo na lang guys. Okay, so balikan muna natin guys yung table kanina. So ito yung table na nasa kabilang video ito, no? So bali, hanapin natin yung f sub c prime na 4,000 and yung f sub y na 60,000. So ito yung kailang intersection dito guys. So dito natin hahanapin yung ating raw minimum. So according to here, raw minimum for flexure is 0.0033. Okay? So yun, so tama yung ating naging result kanina guys kasi nga 0.0333 yung ating ang ating answer. So dun sa table kasi parang 3 significant figures lang yung ginagamit, no? Pero sa akin usually kasi ako pag nagso-solve ako ay apat. Ay dalawa lang pala yung nandun sa table, no? 2 significant figures. Okay. So, ngayon guys, no, ay ang gawin natin, bago tayo magpatuloy sa pag-compute ng raw maximum, ay i-compare muna natin guys yung ating raw dun sa raw minimum, no? Kasi kailangan itong raw natin must be greater than the minimum. Minimum man to. So, ito yung dapat na pinakamaliit na value ng raw. So, yung raw natin, yung raw, which is equals to 0.01111, hindi nyo pala nakikita, no? Kasi nakaano pala ako. Okay? Must be greater than the raw minimum. Okay, so ito ba ay mas malaki compared dito? Yes, so therefore, okay siya. Okay? So, kailangan natin gawin to guys, no, para malaman natin kung magiging tension control ba siya or magkakaroon tayo ng idea kung magiging tension control ba siya or compression control or transition, no? So, ayun. Okay? So, ngayon naman ay isolve naman natin guys yung raw maximum. Okay, so ngayon guys ay i-compute natin yung raw maximum. So, ano nga ba yung gagamitin natin? Ano nga yung gagawin natin para ma-compute si raw maximum? So, tingnan muna natin guys sa kaninang PowerPoint na diniscuss natin, no? So, ang sabi natin dito is that the raw max is the value ng raw when the tension strain is equals to 0.005. So, ganun ang gagawin natin guys, no? Isa-set natin yung tension strain sa 0.005 tapos kukunin natin yung value ng raw. Okay? So, ayun nga. So, dito tayo. Okay? So, bali no, gumawa ko dito guys ng isang strain diagram. Ayun. So, bali no, ang ginawa ko dito is, of course, ito yung ating compression strain or strain sa concrete. Tapos, ito yung ating tension strain or ito yung strain sa steel, which is set na natin siya daan 2.005. Okay? So, ang gagawin natin guys ay ratio and proportion lang. So, siguro ang gagawin ko muna guys is ibubuoy natin tong triangle dito ng malaki, no? So, sadali lang guys, no? So, okay, so ito na nga guys, no, yung ating strain diagram. So, yun, so of course, no, binuo ko lang guys itong triangle na to. So, itong white na to ay
Ako mismo yung nag-drawing. So ayun, so bale ito yung ating effective depth which is the D. Tapos of course, ito yung ating tension strain. Itong horizontal length na to is the tensile strain which is nga sinet natin siya to 0.005. Okay, so kakailanganin natin to guys. So this is the C pero since take note na itong setup na to is sinet natin para makuha nga yung raw maximum. So tawagin na lang natin siyang C max para hindi tayo maguluhan guys. Kasi mamaya kasi magko-compute tayo ng totoong C ng ating beam. So hindi kasi ito yung totoong C. Ginagamit lamang natin, i-compute lamang natin ito para makuha nga si raw maximum. Okay, so by ratio and proportion guys, no? So we know na itong triangle na to, itong maliit na triangle, tsaka itong malaking triangle na to is similar. So ibig sabihin, we can have a ratio proportion here which is 0.003 divided by C max is equals to, okay, itong malaking triangle guys, ito. So 0.008 tayo, 0.008 divided by D. So yung D, alam na natin, given na siya sa problem which is 24. So bali makukuha natin dito sa C max and that is equals to 9 inches. Okay? So itong C max na to, ito yung gagamitin natin ngayon sa pag-solve nga ng raw maximum. Okay, so naalala nyo guys, meron tayong formula na present before sa unang video guys, no? Sabi natin na yung A nga is equals to raw f sub y d over 0.85 f sub c prime. Okay? So gagamitin natin siya guys. So sandali, gagamitin natin siya. So isulat lang natin dito guys, no? So A is equals to raw f sub y then d divided by 0.85 f sub c prime. Okay? Tapos, meron din tayong isa pang formula guys na eto. Okay? So, di ba nga sabi natin C is equals to A over beta 1. Okay? So, gamitin din natin siya guys. So, ayun. So, sabi natin nga that C is equals to A over beta 1. Okay, so ano na natin ha? So, ito ay C max. Ayun. Ito ay magiging A max. Yung beta 1 kasi is constant yun. So, kung ito ay A max, guys, then if ito is magiging raw max. Okay? So, ang gawin natin, guys, ay i-merge natin itong dalawang equation na to, itong dalawang formula. So, bali no, C max is equals to A max. Yung A max natin ay raw max. Then, wait lang. Then, F sub Y. Then, D divided by 0.85, then beta 1 muna, tapos F sub C prime. Okay? So, ayun guys, no? So, ang gagawin natin guys is, isa-substitute natin dito yung C max, tapos raw max yung hahanapin natin. Meron naman tayong given F sub Y, D, beta 1, tsaka F sub C prime. Sige nga, isa-isahin muna natin guys, no? Yung mga given. So, ayun. So, bale, C max natin is of course equals to 9 inches. Na-solve ko lang natin to. Yung F sub Y is also given sa problem, 60,000. This is in PSI. F sub C prime is also given sa problem and this is in 4,000. This is in PSI. Tapos yung D is also given sa problem and yung D nga is 24. Yung effective depth ito guys. So 24 inches. Tapos bali ang kailangan na lang natin dito is yung beta 1. So hanapin natin guys muna yung beta 1. Wait lang. Hanapin. Okay, so according dito sa table na to guys, kung naalala nyo, no, present natin ito sa nakaraang video. So ang sabi natin guys, no, kapag ka yung ating f sub c, yung beta 1 kasi nakadepende siya sa value ng f sub c prime. Okay? So kung yung ating, so since ang ating value ng f sub c prime ay 4,000, then that means yung ating beta 1 is 0.85. Okay? So nagkakaintindihan tayo guys, no? So beta 1 is 0.85. So all we need to do is substitute guys itong mga values na to dito, then makakuha natin si raw max. So ang lalabas na raw max kapag kinompute natin ito ay magiging 0.01806. Okay? So ano lang natin, markahan. Ayun.
So, ito na nga guys yung ating raw maximum. Okay, so actually no, sabi ko nga kanina, pwede nating i-compare siya sa table na given no, sa kabilang video. So, ayun. So, dito sa table, guys, i-compare natin siya sa raw max na naging result natin. So, again, yung ating f sub c prime ay 4,000, 60,000 yung ating f sub y. So, hanapin natin dito, guys, yung raw max nga is the raw when the tension strain is 0.005 and that is 0.0181. Okay? So, tama, guys, yung ating naging result, no? So, ano lang natin? So, ang naging result natin kanina ay 0.01806 which is, kasi dun sa table na yon ang kailang ginamit nga is about 3 significant figures, gano'n, or 4. Ako kasi 4 ako lagi, no? So, ayun. Okay, so bago tayo magpatuloy, guys, sa pangalawang tanong, okay, ay i-compare ulit natin nga yung ating raw, which is, ano nga yung value nun? 0.0111, okay, sa ating raw maximum. So, take note, itong raw maximum na to, ito na dapat yung maximum na value ng raw. So, dapat yung raw natin must be less than sa raw maximum. So, ito ba is mas maliit compared dito? So, yes, mas maliit. So, okay. Okay? So, ayun. So, ayun nga guys, no? So, na-solve na natin yung una, that is, yung, nga, na-determine na natin yung still ratio, maximum at saka minimum na still ratio. So, ngayon naman, ay determine naman natin yung pangalawang tanong, which is the design moment capacity, or that is the VMN of the beam in cubic feet. Okay? So, balik tayo guys sa whiteboard. So, ayun, so ang kailangan natin dito nga ulit is the design moment capacity, or that is in P. It is the VMN. Okay? So, ang gagawin natin guys is, again, drawing muna ako ng straight diagram kasi kailangan natin yun no, para sa pag-compute ng VMN. Okay, so ayun nga guys, no? So naggumawa ako ng strain diagram. So take note, no, yung kaninang strain diagram natin na sinet natin, kung saan sinet natin yung tension strain, 2.005 ay para lang yun makuha natin yung raw maximum. So ito talaga yung totoong strain diagram nitong beam na ito. Okay? So, ayun. So, gumawa ko ng strain diagram guys. So again, no, 0.003 yung ating concrete na strain and ating tension strain yung hahanapin natin dito. So, pero bago natin mahanap of course yung ating tension strain, kailangan natin muna ma-compute si C. Okay? Ayun, so bakit natin guys kino-compute nga yung strain diagram? So take note mo, yung ating hinahanap sa problem is yung VMN. Ito yung guys, VMN. So, pero bago tayo makapag-compute ng VMN, kailangan natin makuha yung V, which is yung strength reduction factor. So, hindi natin malalaman yung value ng V kung hindi natin malalaman kung compression control siya or tension control. So, kailangan natin malaman guys yung tension strain. So, kaya tayo gumagawa ng ganito muna. Okay? So, ratio proportion muna tayo guys based dito sa ating strain diagram. So, itong triangle na to is proportional to this. So, that is the tension strain divided by D minus C is equals to 0.003 divided by C. Okay, so of course, no, yung D is given, that is 24. Yung wala lang dito is yung C, tsaka yung tension strain. So, hanapin muna natin guys yung C. So, paano natin makakompute yung C? So, bago natin makompute yung C, di ba C nga is equals to A over beta 1. Pero yung A, no, ay kailangan muna natin siyang hanapin, which is, ano nga yung formula na gagamitin natin? Okay. Okay, so para sa A, meron tayong dalawang formula na pwedeng gamitin. Pwede natin gamitin ito, A is equals to ASFY over 0.85 F sub C prime B. Or pwede natin gamitin yung row na na-compute natin kanina, okay, para dito. Okay, so ito na lang guys, no, mas komportable ako dito. Pero sa next time ay gagamitin din natin ito, okay? So, ayun. So, balikan natin yung ating kuan para i-compute nga si A. Okay? So, ayun. So, again, A natin is equals to AS FY. Wait lang guys, no? AS FY over 0.85
F sub C prime, then D. Of course, nakuha natin kanina yung AS natin. At yung AS nga natin is 4 square inch, kung naalala nyo yun. F sub Y natin is 60,000. This is in PSI, pounds per square inch. Tapos, F sub C prime natin is 4,000. Again, this is in pounds per square inch. And of course, yung B is already given sa ating problem sa cross-section. That is 15 inches. Okay? So, all we need to do is to compute first yung A. So, ang lalabas guys dito na A is, pag kinalculate nyo siya is 4.706 inches. Okay? So, ngayon, no, para makompute si C, kailangan natin ng beta 1. So, ano ba yung value? Di ba guys, na ano na natin kanina yung beta 1? Okay, sabi natin yung beta 1 is equals to 0.85. Di ba na ano natin ito kanina, no? 0.85 yung beta 1 kasi 4,000 lang naman yung ating F sub C prime. So, ngayon na guys, ay pwede natin i-compute na. Makakompute natin si C. C nga is equals to A over beta 1. So, ayun. So, pwede natin siyang i-calculate. So, i-calculate na lang. So, ang lalabas na C, of course, is 5.536 inches. Okay? So, ito na yung totoong C, guys, na yung kanina na C na kinumpute natin ay para yun sa maximum na steel ratio. Okay? So ngayon guys, no, since na-compute na natin si C, edi i-substitute natin siya dito, then pati si D guys. So si D is given sa problem wherein 24 nga yun, di ba? 24 nga si D, effective depth. So substitute natin dito sa ating ratio proportion sa taas, then makukuha natin si tension strain. So ang lalabas guys sa tension strain, pag kinalculate nyo siya is 0.0100. Okay? So, ayun. So, ngayon, since nalaman nga natin na the tension strain, paano natin siya ngayon gagamitin? So, balikan natin guys yung ating table. Ito yung table 21.2.2. So, according dito guys, kung yung tension strain natin is less than or equal to the yield strain, compression controlled siya. Tapos, kung ang tension strain natin is nasa gitna ng yield tsaka 0.005, that is transition. Pero kung greater than 0.005, edi tension controlled siya. Okay? So, ang gawin natin ay i-compare natin siya sa 0.005. Okay? So, eto bang ating tension strain ay mas malaki kesa sa 0.005. Mas malaki siya, no? Kasi 0.01 to. So, of course, it's greater. So, therefore, this is tension control. Okay, so para lang natin guys, no? So sabi natin kanina ulit nga is kapag yung ating tension strain is greater than or equal to 0.005, that is tension control. So tension control itong ating beam. Okay, so yun. So since nalaman natin guys na tension control siya, okay, so take note guys, no, na ang sabi dito, no, kapag tension control, dapat ang gagamitin nating value ng phi is 0.90. Okay? Hindi ito yung gagamitin natin guys, no, kasi spiral to. So dito tayo sa other. So 0.90 yung gagamitin natin. So ayun, so yun na kasi yung gamit. Kaya natin kinumpute nga yung ating tension strain. That is para nga makuha natin yung phi. So yung phi natin is equals to 0.90. Okay? So ano yung para natin siya ngayon gagamitin? Di ba nga ang kailangan nga natin guys is yung value ng phi mn. So di ba nga kung naalala nyo, di ba nag-solve naman na tayo nito before yung mn. So di ba nga yung mn natin is as fy then d minus a over 2. So of course, ito yung mn, ito yung phi, so that is the phi mn. Okay? So, i-substitute lamang natin guys, no? Substitute lamang yung ating mga values. Ayun. So, again, no, ilista lang natin dito yung mga nakuha natin. So, phi natin is 0.90. AS natin is 4 square inch. F sub y natin is equals to 60,000. And then yung D natin is 24. And then yung A natin is, nakuha natin ito kanina, this is 4.706. 4.706. Okay?
So, ang lalabas guys na unit dito, no, yan muna natin yung unit kasi ang kailangan daw natin according to the problem is in keep feet. Tama ba? So, balikan lang natin guys yung problem. So, ang kailangan natin na unit dito is in keep feet. Ito yun, keep feet. Okay? So, ayun. So, i-ano muna natin guys yung ating units para hindi tayo maguluhan. Yun. So, of course, yung feet dito is unitless. So, yung AS natin, area ng steel is in inch square. F sub y natin is in pounds per square inch. PSI man yon. Then, yung D minus A over 2, inch yun. Okay? So, makacancel sa square inch. Tapos, magiging pound inch lang yung ating unit dito. So, yung lalabas na unit ay pound inch. So, all we have to do is i-convert siya to keep feet. Okay? So, ang lalabas dito guys, kapag kinalculate natin siya is that VMN. Okay, so VMN guys is equals to 4675752. Tama ba? Pakikit na lang. Pound inch. 4675752. Ayun, pound inch yun. So, convert natin siya to keep feet. So, 1,000 pounds is equals to 1 keep. Ayun, tapos 12 inches is 1 foot. Okay? So, ang lalabas na VMN guys is equals to 389.65. This is in feet. Okay? So, yun na nga guys. So, ito na nga yung sagot sa letter B. Okay? So, now is, let's proceed now to our another example. So, pwede nyo guys i-kuha niya, screenshot kung gusto nyo i-screenshot. Tapos, let's proceed to another example. So, yung ating next problem ay ito guys. Ayun. So, basahin ko muna. So, for the beam shown in the figure, if F sub C prime equals to 28 megapascal and F sub Y equals to 420 megapascal, determine the steel ratio, the minimum steel ratio, and the maximum steel ratio. Tapos, determine the design moment capacity, VMN of the beam in kilonewtons meter. So, ayun. So, same lang yung procedure guys. So, ika-cut muna natin tayo itong video guys no, para malaman, para mas madali yung mabalikan. No? So, yung mga problem. So, i-cut muna natin. Tapos, sa next na video natin, itutuloy yung example problem number 2. Okay?